face, I don't recognize. Oh, si Tapi. Nago. Good morning, guys. Today is June 5. Kahapon hindi ako na masyado nakapag-vlog kasi nag-ano lang naman ako, nag-impake and naglaba. Ayan yung mga nilabhan ko. Ayan. And yung mga boys nakaligo na. Hi, sa ayan. Kagaling niya lang ng shower and nandito siya sa tapat ng fire kasi malamig. And si Kuya, ayan. Say good morning, Kuya. Good morning. Si Holly tulog pa. Mamaya na namin siya gisingin. Si Jan nasa shower na. So, yeah. Punta tayo ng Adelaide. Kalis lang namin sa bahay. 8:21 na. And say good morning, Papa. Good morning. Good morning. Good morning again, I boys. want a donut. Donut? Mag-stop muna kami sa McDonald's para kumain ng breakfast. Pero yung mga boys, hindi sila kukuha. Kami lang ni Jan siguro. Ako mag-hot chocolate ako kasi malamig. Mainit. Mainit na malamig. Mainit yung araw sa mata. Pero malamig yung weather. So yun ang aming first stop, McDonald's. Are you gonna have some too? No. Hindi siya. Ako lang pala talaga. How about you, Baba? I'll donut. They don't have donut. I don't think so they have that. Dito na kami sa McDonald's. Pero hindi kami mag-drive-thru kasi ang haba. So papasok ako. Wait, Baba. And ayan. Pinapublic ko yung hindi pa tapos. Nakabili na ako ng breakfast ko. Pero hindi ko pa siya nakakain kasi tinapos ko muna yung aking vlog. Kasi nung umalis kami, 95% pa lang siya. So tinapos ko lang muna siya. And si Holly nakatulog na. Siguro mga 15 minutes na kami nag-drive. And ayan, tapos na yung aking vlog for today. So na-public na siya. I-close ko na ito. Diba, nag-work pa rin tayo habang nagbabiyahe. Kinuha ko pala breakfast. Ayun, close na natin yung ating dalawang muffins. Isang muffins with egg and bacon and dalawang hash brown. Yung dalawang boys, bawang-bawo sila. And yung aking drink ay regular na hot chocolate. So ayan, kain muna ako ng breakfast, guys. And sila, wala, ayaw nilang kumain. Tingnan nyo sila. Sabi nila, bilisan ko raw kainin to. Tingnan nyo sila, oh. Ayaw talaga nila yung amoy ng ng McDonald's. So kaya binilisan ko yung pagkain. Pero tinangan ko si Oli ng konti kasi humingi siya kanina. Pero nakatulog na siya, oh. Tingnan nyo sila, oh. Okay na. Yeah, I'm done. Kising na si Holly. Bibigay natin yung tinira ko sa kanya. Cornflakes. Muffin. And yung dalawa, tingnan nyo. Grab that please and give it to Holly. Nagtalukbong na naman sila. Give it to Holly, please. Grab it. Uy, mas mabaho ang tae, kuya. Para ka namang ewan. Tingnan nyo na sila, oh. Say thank you, Baba. Baba. Thank you. Gutom na talaga siya. Oh, wala pa kasi kaming breakfast. Diba? Hey, darling. There's a nice some egg. Hinay-hinay, Baba, para yung dalawa makatulog. Nag-stop muna kami dito sa Narakot para mag-stretching sila. And kasi nababahuan sila sa McDonald's, guys. Ayun si Kuya lumabas. Kasi tapos lang ni Holly kumain ng yung tinira ko sa kanya. And eto, itatapon ni Jan. Baba, watch my computer, please. Lalabas din siya. Hi, baby! Dito na kami sa Kiss. Yes, what's that? Okay, come on.
Na-miss namin dito. Ang tagal natin hindi nakakain ng chicken. Come on, Baba. For lunch. Kuya Sak. Hoy, Kuya Sak. She's asking you. Ano, Sak? Meron? Meron yung gusto mo? No sushi. Wale. Get daddy the ham. That one. Ayan, ham and cheese. Get daddy one. Hinihintay lang namin yung order namin. Yung kinuha ko ay yung same pa rin yung bargain box. Tapos upgrade yung chips. And si Kuya, ayun yung kay Kuya. What do you have there, Kuya? Wrap. Is it chicken wrap? I didn't put sanitizer. Huh? I can't hear, Baba. What? Oy, Kuya, Kuya. Wash your hands. And ito yung kay Jan. Yung lagi niyang kinukuha. Ham and cheese. Sandwich and coke. And water. Yes. Wala yung kay Sak. Walang. There's no sushi. No mushi. So, eto na yung aming chicken. And ayan yung pina-upgrade kong chips. Yeah. Daddy will sit there. Nandito na si Holly sa katabi ko. So, okay, sa... Ma, I need some tissue. Here. I need some tissue. Welcome. Tissue. Daddy's getting tissue. How about you? You want some? So, anim to, guys. Oh. Na-miss ko to, guys. As in. Sarap. Baba, we want some chips? Daddy? Kain muna kami. Tapos na kami, pero hindi namin naubos yung chicken. Meron pang tatlo kalahating tira kasi busog pa rin ako. Kinuha ko lang talaga yung mga skin. And si Holly, narinig niyo si Holly, inutusan ko siya na humingi ng plastic bag. Ayun siya. Kasi si Sak nahihiya. So si Holly ang nag-volunteer. Ayan na siya. What did you say? Please? Did she say please? Yeah, she said please in the middle. Ah, okay. Good job. Thank you. Another 2 hours. Drive ulit. And bumili sila ng lollies. Baba! You have your own lollies? Yeah. Can I help? Any color, please? Thank you. Ah, green. Ano to? That's fine. Lime? Lemon. Lemon and lime. Smile, Baba! Nag-last stop muna kami dito para mag-stretch yung mga bata. Ayun si Sak, oh. Hoy, Sak! Put Holly down, please. Nag-stretch lang sila. Last stop na, tumalapit na kayo sa Adelaide. Hoy, Sak! Sak! Sak, come on! You might drop her, Sak! We're going, come on! Bye, bye, bye! Bye! And si Kuya, ayun yung tama ni Sak, oh. Sana hindi siya mag-scar. Okay, come on, let's go, Kuya.
Dito na kami sa city, guys. And tinatanong ko si Jan kung ano to. Ayan o, may malaking sako. Mga malaking sako na. Ewan ko anong laman. You don't know, Han? Sa hindi niya rin daw alam. Hello everyone. First time natin makalabas no, nak. After 3 months yata. Right, Baba? Ano? May sinasabi siya. Ano yun? All the school kids is Going to school. Friday pa lang ngayon, guys. And yung mga bata, hindi na namin pinapasok. Pero pinaalam naman. And, alam nyo ba si Jan? Hindi niya sinasabi sa akin kung saan kaming hotel. Kasi hindi kami dun sa dati kung saan lagi kami nag-stay pag may golf lesson yung mga bata. And si Holly lang ang nakakaalam kung ano ang itsura. Holly, what's the hotel looks like? so clean and nice. Louder, please. So clean and nice. So clean and nice. Sila lang dalawa nakakaalam. Hindi niya sinasabi sa akin. Sabi niya sa akin, pag malapit na lang daw kami, pakita niya sa akin. Or, pag nandun na lang daw kami. Have you already booked it? Yes. Do you know where we're staying, Kuya? Yeah, I guessed it right. You guess it right? Where? Because I saw it on it. He was looking at it. Oh, so TJ's Amanda, Honey? has he booked in? Yes. So, hindi namin alam kung saan. And so, mamaya, makikita natin kung anong itsura ng hotel na binook nito. Kasi mag-stay kami doon na 3 nights, ha? 3 nights kami mag-stay doon. Kasi babalik kami sa Monday kasi long weekend pala ngayon. Is it long weekend? Yeah. Oo. Na-traffic kami dito, guys. Parang ano na, back to normal na dito sa Adelaide kasi ang dami ng cars as in. Ayan, tingnan niyo. Kanina hindi to gumagalaw. At least ngayon gumagalaw na kahit pa paano. Yeah, at least yeah. Kanina hindi tayo nag-move. Ayan, stop na naman. So, parang, what do you think here, Kuya? It's like what? Huh? Adelaide again. It's like Adelaide again. Traffic, back to normal. O yun, traffic talaga. Wala nang leaves yung mga trees dito sa side na to, sa right side. Pupunta na kami sa hotel. Maganda yung area dito, guys. Mawson Lakes ang tawag dito sa areang ito. So ano, nawawala ba tayo? Hinahanap pa namin. So ayan yung lake ng Mawson Lakes. P-I-C-K. Ang ganda ng mga bahay, Kuya. Look, the houses, Kuya, oh. By the lake. Ang ganda. Hunter's old house. Oh, look at Han. Look at the houses here. Nice. Oh, first time ko dito. Oh my God. This is where we get the cocoa honey. And andoks. Sabi ko andoks. Hindi andoks. Yung chicken. Peri-peri chicken. Nakalimutan ko ano ba yun? Basta. Wait lang. Oh my God. Yung chicken na gustong gusto ko pag pupunta kayo ng Melbourne. Ano ba yun? Nandun yata yung sa side na yun. So maganda dito sa Mawson Lake, guys. Kasi business area siya. Marami siyang kainan. As in. What's that, Baba? I accidentally What? ran out of Ano? Look at me. Run out of rice. Run out of rice? Wipes. Akala ko rice. Wipes. Ayan yung coco, guys. Oh. Diyan, nakapunta na ako dyan. So, dito ako mamaya. Pagbukas pa sila. Kuha tayo ng milk tea. Han, remember this one? What? Are we gonna park here? I'm not meant to be parked here, so if someone comes, just go around the back. Okay. Dito pala kayo magpa-park. O, diba? Dito lang pala sa may kuko kayo magpa-park. Pero sabi niya, hindi raw pwede dito mag-park. Pero yung hotel kasi nandito lang sa corner. Tinuro ni Jan yung coco. Sabi ko, I know. Kasi ayun, nandun siya. Pumasok siya dyan. Oh.
Ano, Baba? You like here in Mosen Lakes, Kuya? Never saw it You like it here? Never saw it before. I know. First time kasi namin dito. Nila. First time nila. Pero ako kasi nakakapunta na rin ako dito sa areang to. Bili na ako ng coco habang andito lang sa harap namin. So, ayan. And pili tayo dito. So, pasok tayo. Wala naman masyadong tao. Ayan. May line dito. Dito tayo maghihintay. So, yung in-order ko ay maliit lang kasi gusto ko siyang itry. Ito yung winter melon latte. What's that, Holly? Ayun na si Jen. Naka-check-in na siya. May card na kami. Para makapag-park dito. May card. Ay, kakaiba siya, guys. Dito yung room namin. May card para makapasok ka. It's new for me. Mom, Wait, honey. Mom, it's just like Kyonga. Yeah, I know. You cannot enter without the card. It's tight. Very tight. You have a car, Mom. This is my car. So, mag-park muna I tayo. know, me and you, this is all of our car. Yeah, this is all of us. We have to couple down the bottom. Okay, let's go. Kasama niya si Mushi. Okay, pick your drink. Okay, let's go. Are you excited, Baba? Kaya pala ayaw niyang sabihin sa akin. I don't know which way. Mag-elevator tayo. Go in, Baba. Naunla pala sa akin. You need your card, hon. First floor. Are you excited to see our bedroom, Baba? Okay. Smells good. I'm ready. Go, Baba. Go, Baba. Oh, wow. Wow, kaya pala. Ayaw niyang sabihin sa akin. Wow, this is nice. Wait lang. Pinili ni Sak itong room. Sak, this is not your room, Sak. Because now I need to go do a thing. Wow, this is very nice, huh? Yes, baby. Of course, you can see the boys' bed. She said sleep. Sleep. Magki-quick room muna tayo. Si Jan tsaka si TJ lumabas muna. And alam niyo ba, hindi sinabi sa akin talaga ni Jan kung saan kayo mag-stay. Ang sinabi niya lang sa akin ay baka raw hindi ko magustuhan yung room at saka ang una kong tinanong, sabi ko may wifi ba? Sabi niya, I doubt it. So yun ang sabi niya. Sabi niya, hintayin mo na lang pagdating natin doon, tapos i-check mo, itanong mo sa reception, sabi niya sa akin. Okay, so anyway, mag-room tour tayo. Ito yung door. Pagpasok mo, ito yung bubungad sa inyo. Merong malaking area na nandito yung dining na merong 6-seaters. Tapos, ayun yung living room. Parang madilim, no? Living room. Tapos, ito yung kitchen sa side na to. Malaki yung ref nila. Wala siyang laman. Andiyan na yung tubig ni Holly. And merong gatas na 3. Tapos, freezer. Meron silang induction. Tapos, malaking oven. Tapos, mga drawers. Nandito yung mga kutsara, tinidor. So, mga gamit pang kusina pag nagluto kayo. Tapos, ayan, kung gusto nyo magkape, meron. Tapos, may toaster. Tapos, ito yung sink. And, ito yung microwave. Tapos, ayan yung sala. Maganda kasi malaki. Ayan yung sala. And, ito yung TV nila. Tapos, ayan. Ano nga tawag dito? Yung pwede siyang aircon, pwedeng heater. Ayan siya. And, ito yung office. O, dito ako mag-i-edit mamaya. Tapos, may mirror dyan. Tapos, ito yung view dito. So, ayan. Tamang-tama talaga to pang family. So, ayan. Tapos, dito sa side, unang kwarto, ito yung kilasak and TJ. Tapos, meron ulit na heater or aircon. Hindi ko alam kung anong tawag nga dyan. Nakalimutan ko. Tapos, dito naman, yung view nila. Same lang doon sa living room.
Tapos may malaking mirror. Ayan. Ano yan? Cabinet. So, ayan. May mga drawers. So, dyan nila ilalagay yung luggage nila. Pero wala naman silang luggage. Bag ang dala nila. Backpack. So, eto yung room nila. Tapos, meron silang sarili rin na ano. Oy! What are you doing? Nasa ano si Sak? Mamaya na dyan. Eto yung ano nila. Bathroom. So, dito naman yung kwarto namin ni Jan. Ang laki ng kwarto namin. Oh. Ayan yung kwarto. And meron ulit nun. Yung kalimutan ko kung anong tawag yun, guys. Sorry. Ayan. Tapos, ito yung view. Ang laki ng ano namin, oh. Glass windows. Kasi meron dito sa side and meron dito. So, malaki siyang tingnan at saka maliwanag. So, ayan yung view. Tapos, dito naman sa side. Ayan. And, eto, nakakalat yung aming mga luggage dito. What are you doing, Han? Pinifigure out niya yung heater. Is it working? Kaya pa siya bumaba kasi tinatry niya. Tapos, ayan, may TV kami. And, tingnan nyo yung aming closet. Closet. Eto dito. May dalawang malaking window. Mirror. Tapos, syempre, wala naman itong naman. Ba't tigas? Ayan. Oh, mayroon safety box, Han. And ano to? Oh, what's this? Siguro sa mga ano yan. Kuryente. Tapos ay may plancha, may kabayo. So, ayan. And ito yung aming bathroom. Parang mas malaki yung kilasak. So, ayan yung shower. Honey. Shower lang yung sa amin. Mas maganda yung, and ayan, meron silang shampoo, conditioner, tapos sabon, blower. Yun yung laman. Mas maganda. Is Kuya Sak done? No, wala pa. Mamaya, ito na lang yung hindi ko pa na pakita sa inyo. Malaki siya. TV going, but we can't get the heater going in the main room. Tinatawagan niya kasi hindi nag-work yung heater. Ang tigas ng ano. Ito lang yung hindi ko gusto. Ang tigas, hindi ka magbabounce. You like it? Thank you. You have to record. Nawagan niya dyan yung reception and aakyat siya kasi hindi gumagana yung ano. Eto nga yung reversible ano. Ewan ko dyan. Basta yan. Yung aircon na may heater. So, pupunta siya dito kasi kahit doon sa kwarto namin, hindi gumagana. Ha? Ha? Netflix? Tinignan ko kung mayroon silang password para sa wifi pero wala akong makita. Ayan, wala dito. Wala rin dito. So, aakyat yung babae. Tatanungin ko na lang siya pag akyat niya. It's nice, huh? Thank you. It's nice. Do you reckon the one that Port Adelaide is better, isn't it? Where? The quest. This is the Quest. But these are also lights. I know, but the Quest of Port Adelaide is Silang dalawa. Alam nila kung saan sila You mag-stay. reckon? The other one was real long and Wait, did you stay there already? Quest. Yeah, the Yeah. the Port Adelaide, yeah. Is it nice? Yeah. Is it nice, Kuya? Silang dalawa na talaga. 2012, remember? Sila na talagang dalawa. Nakakaikot sa mga hotel dito sa Adelaide. Kasi sila lagi yung pumupunta dito. Kasi nga sa golf ni Kuya. Wala pa naman yung babae. Eto, hindi ko pa to sa inyo napapakita. Eto yung malaking bathroom. So, pagbukas nyo, ang bubungad sa inyo agad ay eto yung bathtub. Ayan. May shower na. Tapos, yung sink dito. Tapos, mirror. And toilet. And eto, meron silang washing machine tsaka dryer. Tapos, may mga extra towels. Tapos, ayan, towels. Malaki siya, di ba? Kaysa doon sa amin. Sa amin kasi, ano lang yung shower. So, iniintay lang namin yung babae. Nandun sila, oh. Dito na yung babae, kumakatok na. Dito na muna tayo sa kwarto namin. Kwarto namin. Ang ganda dito, guys, kasi ang liwanag. O, tingnan nyo. Parang ang ganda mag-film. And si Jam bumaba, sumama dun sa babae kasi, diba, pumunta yung babae kasi hindi gumagana yung reversible aircon. Ayan. At saka dun sa sala. Yung pala, kasi mahina na yung battery. And, tinanong ko rin siya about sa wifi. Sabi niya, mag-connect lang daw ako sa, punta lang daw ako sa wifi. Tapos, i-click ko raw yung Quest Motion Lakes Wi-Fi. Then,
Okay. Andito na ata si John. And join. Okay, oops. Join. Ayan. Then, ayan. Ito yung lalabas. Tapos, i-enter lang daw namin yung surname and room number. And then, makaka-connect na kami sa Wi-Fi. So, yun. Ayan dito. So, lagay ko muna para makakonect tayo sa internet. And nanonood na ako ng news. Ayan, nakakonect na ako sa Wi-Fi. And si Jan andito na. And sabi niya, hindi raw gumagana yung heater doon sa living room tsaka doon sa kwarto ng mga bata. So, aayusin pa. So, yun lang ang parang konting aberya. Pero, the rest maganda dito. Ako naganda lang kasi maganda yung room. Malaki, tsaka malaki yung doon ba sa may dining tsaka kitchen kung gusto nyo magluto. Pero hindi na kayo magluluto. Right? Saan kayo gonna cook? Tea? Mommy, medicine. Ah, medicine. Wait. Pinapainom pala namin si Holly ng Panadol kasi 3 days ago ba? Or 4 days ago. Andito na yung babae. So, may mag-aayos yata ng room tsaka doon sa living room. So, si Holly, 3 days ata, yung 3 days ago, meron siyang hi, it's alright. Meron siyang yung parang sipon, pero kunti lang. So, para hindi na siya lumala. Pinainom na namin siyang Panadol hanggang ngayon para hindi ba nga, para maagapan pa. So, dito siya. Inaayos niya. And